Yun. Ante, sigaw ka nga! Angongon! Good morning mga ka-dragon. Ayan, kumusta kayong lahat? Yan for today's episode, guys. Dumayo kami dito kay Kuya Ungol ng Bayan. Yan, mangunguha kami ng kamansi. Manunungkit tayo, guys, ng kamansi. Yan, syempre, ang aakyat, ang aming dalawang nakalipistikan. Ang mga ka-freshness. Ang mga ka-freshness. Ito bagong team nila, guys. Ito, freshness. O, diba? Fresh na fresh. Yeah. Kami, ako, walang lipstick. Si Gigi meron. Naghihinga ka kayo, di ba, Say? Baka kasi maputla din ako. Pahingaan, te. Masarap lang namang luto dyan, guys. Ay, the best na luto ay gata. Siyempre, favorite na naman ng Tiligaya yun. Siyempre. Mabubusog na naman si tita natin, guys. So, let's go mga ka-dragon. Tayo manguha na at para tayo makarami. Tig-isa tayong puno. Mag-isa tayong puno. Kayang-kayang akyatin. Diba hindi siya ako? Ano po? Dito lang ako. Dito sa kabila. Nakabot mo yung sungkit. Mada. Ayan o, ayan o. Ayan ang tiyo. Kadali, abutin mo baga. Ako dyan sa kabila nga. Oh, may bandit dito. Ay na! Alang-alang sa kamansi, mag-akyat ako. Hindi mo maawa? Huwag kang mag-alala. Di Wala, ko baka bababa. maaaro pa. Ito oh. Yan. Hindi. Hindi mo makita? Hindi, yung Yan. dahon kasi. Sige. Hila. Sige. Balik mo lang, te. Diyan ako, patong ka dyan, Jo. Dito? Oo, mataba man yan. Natakot na. Bakit? Paro pa? Natakot ako pa yun. Nagakit-akit ka, tarkok ka, gaya. Akala ko baba yan. Sabihin mo na, malaglag ka lang. Tulaki ka lang. Buka na ako dito. Ayan, pwede na ako. Matatanggal na ako. Oh, ibalik mo. Yan. Sige. Ayan. Yun! Ayan eh. Wow! Ito ang katamtaman. Kasarapan tong ganito, oh. Sarap, oh. Tsura pa lang. Sarap gatan yan. Lalo na yung buto nito, guys. Sobrang sarap. Saan ay? Ito o. Sa ulo ko. Sige? Oo. Sige na? Yun, oh. Wow. Ay, nasa taas. Ayun na lang, oh. Yun ang madami yung tatlo na yun. Oh. Sungkitin, di pakiabot mo ko yung kuha. Sungkitan, te. Dito, mamaya na yan. Dito muna sa kanila. Ito, dalawa. Wow. Basta, madalapos ka. Malaki na ang taba. Haba. Akin na, ako na. Hindi ko lang makita. Hindi ko makita, ante. Yung dahon mo. Saan ka digida naman? Hindi ko makita. Ikaw, ante, ay, dyan nga, Jake. Hindi ko makita dyan. Doon ka dyan. Dito lang po sa kabila. Galimang ko na eh. Yung tayo niya lang tutulin mo. Ang sabi mo malaki. Nakuha niyo yun doon na malaki? Oh. Saan na ay? Ayun to. Ay, ito? Ano ito ba yakin mo? Oh. Ikaw kaso magpunta sa tubig. Ganda, no? Walang sira.
Ha? Nagdahil. Kami ka sa panukit. Hindi mo magawas naman. Gawatot ko na. Yun. Ngayon tingnan nakatago. Ha? Hindi to tayo nakatago. Ito guys. Medyo malaki-laki. Yun na? Lutuin namin mamaya. Yun, oh. Malaki yan? Oh, may sipig pa yan. May sipig. Hoy! Wala kang bal. Saan tayo? Tama na yan? Santili gaya, nagturo, paborito. Ayun na sa tuktok. Paborito ah. Parang ito yata ang pinakamalaki. May angat ka masa. Wow, ibang klase nante ah. Yun. Pati si Amutan. Uy, ganda-ganda ng kutis oh. Ka-freshness talaga. Patak dito na. Yun oh. Yun, oh. Favorite to ng Teligaya, kaya turo siya ng turo. Ayun pa, ayun pa. Ay, ibang klase si tita. Himala ka ngayon na, hindi ka nag-stop ha. Ito guys, ang dami rin nilang mga tanim-tanim na ano dito, kamote, tsaka ito yung ano masarap na Lima lang gabi, yan, yung ante. mabango. Sarap niyan sa gulay. Sarap po. Buti dito sa sila kasi. Yan. Ay, i-tiktok mo yung pag dito. Tatatak, tatak, tatak. Tatatak, ay yung nagalakad ka na ba? Parang naka-heels ka na So, ayan mga ka-dragon, timbang na tayo ng bagkungaw. Kumikitang pangkabuhayan. Dagdag ano guys. Yan, hinatid ng kusinerong Magyan Adventures. Yan, thank you so much, Team KMA. So, actually, sa kanila lang tayo. Tinulungan lang namin sila magtinda na. Pambili daw ni Kuya Jay ng kwan. Salon pass? Sa kwan. High blood? Hindi, maintenance niya sa... Sa ano ba? Rayuma. Nirarayuman. Yung baywang niya eh. $50 kilos yan lahat mga ka-dragon. Ewan ko ma-dispose natin. Sinul ko pa man. Agaw mo ka nakagsultok. Papa! Yan, tulungan mo kami magsultok dito. Yan. Tulungan mo kami magsultok. Oo, tawag kita. Sige, magbaliktad ka naman dyan. Parang yung gripo, matalabas yan naman. Maganda tong nakuha nila kasi ano lang siya maliliit. Kapantaman lang. Good size ba? Ang naman. Huwag mo, tag-isang kilo na. Meron na tayong pa-order na 20 kilos. Dapat may sukat, 1.5 na nito lagi. Lahat guys, nang kailangan ibenta. Matinding pangangailangan. 20. Malaki ang pamilya. Dumarami ang mga anak. Marami ang gastusin. Panghulog ni Ate Nusansanin. Masarat ha? Nagkasarat ka. Mangutang ka sa ako. Pagka, pagka, Kabandi ako magbubukas tayo ng
Bawal lang absent. 40 kilos. Yung pang isang linggo gawan mo na ng mino. Ito guys, binibenta namin siya ng 30 per kilo. Sulit na to guys kasi napakasarap. Hindi gaya ng daming anak-anak. Ito, walang anak talaga. Diretso, tuntok na. Sarap siya talaga malasa. Ilan na yan? 30. Antay, magsigaw ka nga! Wow, mali agad ah. Bangungon. Bangungon. Muta eh. Sama ka na Diyan kila Iris. Okay, bibi na. Atane, bibi na atane. May bibi din to. Ay, oo. Ay, yung babuo niya. Ati Tintin! Eh, lalaki na pala. Ang babuo. Dalayin mo na! Para mabawasan yung karga namin. Tama siya? Abot mo na. Nagiginan. Ayun na yun. Mamaya, Oo. Nes! Bigay mo ako kay Bibi. Yan o. Kay ano tuntun. Dura, gumatak ka! Ay, hindi maglabas para ito. Makalabas. Guys, mayroon kaming surut-surut Pangpaswerte to. Pangpaswerte. Magsigaw kaya. Bagungon. Ngongan. Ngongan. Dami-dali. Ngongan. Bili po kayo ng ngon. Pwede pa naman yung bukas. Pwede rin mamaya kung gusto na. Bagungon! Wala, nagsambahay. Bagungon! Bagungon! Bangungon. Taho. Ang may mga dipin na pagkakasin taho. Ilang kilo? Hindi mo nadagdagan? Isang ganyan? Oo. 30 kuya. Ay, Uncle. Isang galing nga. Ay, dun sa Manggarin. Ano yan? Ha? Kuyahan ko lang? Oo. Anuhan mo lang, hugasan mo lang ng mabuti. Tapos tabawan mo na. Luya? Oo nga. Ito nga yung gusto kong amot. Masarap! Promise. Masarap Masarap sana kung may sana ang gata. kamatis at luya, no? Oo, yung kamatis sana. Thanks. Salamat. Dami na to eh. Oo. Apat na 15 kilo na, diba? Dalawa. Bukas sana, magkuha ka ng isa, tapos gataan mo bukas. Diyan tayo kay Ate Tata. Kayong pamarihan. Ito na. Bagungan. Dito kay Ate Tata. Ay, doon na sa Ging Road, diba? Kay Cherade. Dami yan po, Mele. Kaya po na. Bagungan. Nagpanayuran nyo, nakagatuata. Hindi na kayong bagungan. Bagungon pa, bagungon. Ni! Dito tayo na ganyan sa atin. Ay, hindi na ako magbaba. Ano yan eh? Hindi mo dagdagan? Yan kuya, damihan mo baga. Masarap yan. Ah, sige. Masarap yan. Masarap yan. Nataan na? 30. Kuha ka? Sige na po. Magsigaw ka na rin ah. Ang klase manay. Oh, kadami pa oh. Ay, bigay niya na lang daw kay Ate Tata. Ang bayad. Naka-vlog ko kasi. Naka-vlog? Sige. Patay ka yan. Mayunang maminay. Salamat. Yan guys. Binumano. Binamano ito. Sa dami naming inabutan, isa
piraso pa lang nagbigay ng bayan. Dalawa. Dalawa guys. Bukas ang singilan siguro. Ba't ganun naman ay? Dito kaya sila? Hindi ka pa nakapunta? Ay, kay Robert. Delivery po! Parcel! Libre. Ha? Anong bagungon? Bagungon! Ito pala ang rep eh, oh. Ginatapon lang. Anong bagungon? Parang ano siya, parang... Ay, hindi ko pa natikman yan. 30 ang isang supot. 30! Isang kilo. Ay? Saan siya? Bali 60 to. Saan siya, Deng? Adik na. Kataas ng sure pan niya na yung ganito. Andiyan na sa kon. Andiyan na sa dibdib ha. Punta ka doon. Doon kay... Ito pala ang rep, oh. Ako kay... Ginatapon lang. Bakit ang kung sira na yan? Sira na yung rep niya? Sira na yan. Pinaayos mo lang yan. Kay? Pinaayos ko na lang sana. Hindi mo napapasok itong bahay mo, itong mansion mo. First time. Anong sira niyan? Tapon ko naman sana yan. Aro? Ay. Nagatid din ako kilakat ng ganito. Oo, ganito. Si Miss May nga nag-order. Nahuli man yung chat niya. Pilit ko ng bahay mo tayo. Ano ba sa? Ganda. So, kayo mo baga? Pasok din yung ina. Pasok. Hindi pa na ano to eh. Joke. Na vlog. Joke. Nag-vlog ka? Yeah. I-video ko yung nagkakalat na kapirahan. Nagkalat ang pira nila guys. Oh. Dumawag sa sana. Ganda. Wow. Wow! Aroy, kita niya pala yung sarili niya. Iwan na raw siyang yan dito. Wala ka. Ay, kaaga naman, Lola. Ay! Pambili Kabait ah. Kabait ah. milk tea. Pabili daw. Kunin mo yun, oh. Get mo yun, oh. Bukas yung mukha ko. Get mo na yun. Hoy, ako mag-abot dyan. Kunin na. Ay na, kabait. Pumasok ka kasi eh. Hindi siya marunong mag-abot ah. Kunin na. Get mo, ano na, di na kaya. Yan oh. Thank you po. Thank you po. Sandaan lang ha. Opo. Thank you po. Let's go na. Wow. Sabi na. Bye-bye po. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. Si Kulot. Ganda. Ganda naman ang bahay nila. Kita niya. Sa Manggaring. Sa palaisdaan yan. Sa fish pan yan kinuha. Pwede po ito bukas? Oo. Kaninang Huwag mo maga lang yung kinuha. tilagyan ng tubig. Ganyan. Oo, wag mong hugasan ng tabang. Huwag mong ilagay sa rep. Basta't ganyan. Pag niluto mo, isang kulo lang daw. Masarap ko na yan. Yung kigtutin mo lang daw siya. Oo, kasi mahirap siyang sipsipin kapag nasubrahan din. Kasarap. Ay, ate, bili ka na. Hello! Ayan. What's up? Bakit lang saan ka? Paano yung ganito mo? 20? 30. Mahal man! Magbili ka na. Bangungo, ay bangungo. Ayan, may... Ayan, may bibili guys. Pinata? Naka 3 kilo tayo. Pinata? Pinamata. Pangsugar ka na? Oh, di ba guys? May 3 kilo tayong napaglan. Hi guys! Bilang mo sinanay mo ng bagungon.
Hindi niya raw alam magsultop. Ay, nakasakto may kalabasa dyan. Ako nakaulan niyang nabasa ko sa Facebook eh. Sino daw te yung nag-order sa 3 kilo? Si Ma'am Loy. Bakit? Kinuha niya ng 1 kilo, tapos yung 2 kilo idan daw dyan kay Uncle Tino. Paano niya kayo nakita? Yung sa may jet. Yung nasa lubong nating jet. Meron ako ng isa. Ito binayaran niya na. Nagbila? Bigyan mo ako ng isa. Sinayaran niya na lahat? Pero idan natin 2 kilo. Flying kiss daw. Flying kiss. Blue kiss daw. Blue kiss daw. Blue kiss. Opo, may money siya. Oo na. Si Ate Ibe ay hindi magkuha. Nandiyan ba siya? Hindi ko alam. Ay no? Ayun mga kadragon, marami tayong bahay dito sa Procon. Meron tayong napagbintihan na 4 na kilo. Uwi na kayo. Salamat. Bago yung sa kanila na lang yung laman sa atin. May camera pala. Salamat po. You're welcome. Yan, siyang yan. Surot-surot. Yan. Kapit na may